What's up mga lari? Kung napapansin nyo ngayon, ano ako, cowboy. Papunta kami uli ng dagat para maminwit kami ng ng isda. Dito kasi sa amin sa Bicol, ito yung pang-araw-araw naming ginagawa para makatipid at hindi nabilhin yung isda kasi mahal ngayon yung isda kahit maliit, kahit konti, pwede na yan basta may sabaw lang. Panoorin nyo kami mamaya guys, mga lodi. Ayan, shout out sa lahat na lang dyan, ating mga subscriber, followers. Ayan. So ayan mga lodi, nandito na kami ngayon sa dagat. Siyempre bago tayo maminwit ng isda na pang-ulam mamayang gabi, at gagawin natin muna ngayon ay maghahanap tayo ng pangpain. Ayan. Kaya humahanap na yung kasama ko ng pangpain. Ayan nga mga lodi, at papakita natin yung kung paano kumuha ng pangpain para sa isda at para makahuli tayo ng pangula. Ayan, papakita ko sa inyo kung paano hulihin at paano kunin or paano manguha or kunin or ayan, basta tingnan nyo lang kung paano kami kumuha ng pangpain ng para sa isda. Ayan. Watch guys. Makikita nyo mga lodi, yung nasa cup na awak-hawak ng aking best friend, yan ay yung yung tuyo na ulam namin kanina. Kinuha namin yung ulo para pangpalangsa, para lumabas yung pangpain ba. Ayan. Lumalabas na yan yung pangpain namin, yan. Yan. Kasi pag hindi mo lang hindi yon lalabas mga idol, mga lodi. Ayan, meron naman. Ayan. Yan. Matagas, madunong. Ayan mga lodi. Ayan yung pangpain namin para sa isda. Wow. So ayun na mga lodi, nakita nyo na kung paano kami kumuha ng pangpain para sa isda. At siyempre mamaya abangan nyo yung kung paano kami kung paano kami maminuwit ng aking best friend. Siya pala si pinapakilala ko sa inyo mga lodi. Siya yung best friend ko nang lagi sa bahay, lagi kong kasama. Pangalan niya si Joseph Bonto. Ayan. So mamaya guys, tutulungan ko muna ako maghanap ng pain para mamaya makaminute na tayo doon sa malayo. Doon no. It's so far. So far, ayan doon sa may barko. Ayan, tabako na ata yun. And sige na, mamaya na lang guys. And stay watching 1, 2, 3, bye bye. So ayan nga mga lods, tapos na kami maghanap ng ng pangpain natin para sa isda na ating uhulihin mamaya. Naglalakad na kami, papunta na kami ng ito ba Salvacion Tabaco City, Albay. Pero dumaan kami dito sa may Palaliba, dito sa Malilipot. Ayan. Medyo mahirap pumanap ng pain, pero okay lang yan kasi konting tiyaga lang yan. Diba? Kasi pag wala kang tiyaga, walang nilaga. Wala kang nilaga, wala kang tiyaga. Ayan. Mamaya manghuhuli na kami ng mamiminuit pala. Naglalakad na kami, papunta na kami doon sa aming pepestuan. Tingnan nyo lang kung yung mga mahuhuli natin. Kung ano bang klaseng isda yung mahuhuli natin mga lodi. Ayan, sa lahat po ng Bicolano, province of Albay province, region 5. Sinabi na gabos na Ayan na, ayun na, ayan. Punta na kami doon.
Watsing. So, ayun nga mga lodi, ano, medyo malapit na tayo sa ating pupuntahan, sa aming pwesto para maminwi. Andun, medyo malapit na. Ito rin, dito na kami mga lodi. Umpisahan na ng ating kasama. Umpisahan na ng aking best friend. Ako, mamaya na ako kasi nagpa-vlog pa ako eh. Itignan namin kung ano yung mahuhuli namin dito. Pag wala kami nahuli dito, adjust kami doon naman sa unahan. Hanggang sa mapunta natin yung talagang meron. Ngayon alam nyo na mga nok at mga wakado. Yung idol nyo, ito yung ginagawa sa pang-araw-araw, ano. Kinukunan ko ng video yung aking best friend kung ano yung aming makukuha dito ngayong araw. Yun nga mga idol, may nakuha na yung ano, yung best friend ko kasama ko ito na yung nakuha. Yan, yan yung nakuha namin ngayon. Ayan na mga lodi, oh. Ayan, oh. May huli na yung ating kasama. Mahirap yung buhay mga lodi, ang hirap. Kailangan mo magsapalaran. Ayan, huli na naman. Ayan. Huli kang isda ka. Sasabawan ka mamaya. So ayun nga mga idol, ay ganun yung panghuli ng isda, paminwit ba, namiminwit kami ngayon. Alam nyo na kanina, nakita nyo naman nanghuhuli, kaya so pati ako, manghuli na rin ako, mamiminwit na rin ako, kaya tutulungan ko. Walang hahawak ng camera natin ngayon, kaya fast forward tayo mamaya. Ayan. And dyan lang kayo mga lodi. So yan, pauwi na nga kami. Ano to? Tawag dito. Hapon na. Pero may mga nakuha na kami pangulam mamaya. Pakita namin sa inyo. Ano yung nakuha namin. Pero kung nakauwi na kami sa bahay. Masyadong maparos. Uwi na kami kasi hapon na, maggagabi na. Gutom na. Yung kasama ko, ayan, pauwi na kami ngayon. Medyo malayo pa yung lalakaran namin. Ayan yung dagat mga lodi, oh. Ay, gutom manghanap ng ng isda. Dadaan kami sa may hagdan palayan. Maulan na mga idol. Medyo malayo pa yung bahay namin, pero okay lang yan, at least meron tayong ulam mamaya.
So yun mga lods, nakauwi nga ako, nakauwi na rin kami. Yung kasama ko na nandun na sa kanila, sa bahay nila. Hindi na ako nakapag video ng matagal kasi umuulan, kaya ano kami, tumakbo. Kaya ito pala yung mga nahuli ko. Ayan, nahuli kong isda kanina na pamimimit namin ng aking best friend. Ito na. Tingnan nyo mga lodi. Ayan mga lods, yan lang yung mga nahuli ko na isda, yung mga na binwit ko. Ayan. Yan lang, tamang-tama lang sa amin yan magkakapamilya. Yun na nga yung aking mga nabinwit kaniyang pagbinwit natin. Ito mga lods yung pinakamalupit na aking ginawa. Habang lumalakad ako sa gilid ng tabing ilog, sa gilid na nga tabing ilog pa. Kumuha na ako ng ng talbos ng gabi. Kung sa Bicol, ugbos kinatong. So ayan mga lods. Yan mga lods, yung talbos ng natong. Ayan. Siyempre, tamang-tama yan dito sa ating nabinwit. Ayan. Sasabawan natin, lalagyan natin ng sabaw. Yung tawag na, anong tawag doon? Kusido. Yung may, yung may kalamansi. Yun. Yan. Ito lang yung pinakamalaki sa kanila. Ayan, ito lang. Yung tawag ito ay sakalan. Ayan. What's up mga lods? What's up? So, yan na yung ating nagawa naman today, this Monday. Ayan. So, gutom na ako mga lodi. Magmimerienda muna ako. At salamat sa panonood and God bless you at mabuhay kayo dyan. Sabi nga nila at sabi ko din, okay lang tayong maghirap. Wag lang tayong magnakaw. Ayan. Gumawa tayo ng paraan kung saan tayo mabubuhay. Ayan. I love you all mga lods. Ayan. Bye-bye. Stay ka muna pala. Mga lods, stay ka lang ha. Babalik muna ako. Maraming salamat sa panonood at sa walang sawang pagsuporta ng ating mga walang kabuluhan na ginagawa. Ayan. Babay na mga lods. Ayan.